Very nice. 84 years old. Still strong. No? Te, anong secret mo? Anong ginakaon mo? Anong ginakaon gulay, mo? utan. Wow. Ano pagid? Utan. Ang mga kung may kwarta ko, mabakal ko prutas. Oo. Ano giningalan mo? Rosing. Rosing. Amo na prutas, gulay. Oo. Ano nga mga gulay, abi? Mga talong, mga gabi, mga lawiswis, sinang mga dahon-dahon, mga udlot kamuti. Oo. Na. Nagatag si kusog. Oo. Kag labi kag labaw ang pangamuyo. Oo. Na, amo na. Oo. Te, Pangamuyo. siyempre may ka magasimba. Oo. Very good. Kada Domingo gasimba ko. Sino inyo pastor? Si Pastor Edgar Alpas. Taga diri man, no? Oo, taga-Patag. Okay. Kagawad ng iya asawa. Sige, mayagid. Oo. Puli ka. Maging malipayon lang kita na. Kag ma-enjoy kita sang suman. Salamat. To do, ay pamaning tiyanggi nga. May tiyanggi ka na disbong. Why, sinigay nila. Why, may pabuhay mo tiyanggi. Saba, damo may isa. Hilisaan, ganyan akong pagkatao. Hilisaan, ganyan. Una, tingalang imo apo. Nga, kuno din ka nagkuha. Parang talagang sila diri. Adi kay, sa primero, bugas lang ang kuha. Kaya amanong uling. Oo. Kanya nga, kapag ano ba na bugas? Kaya kay, diri na kami sa imo. Oo. Ano ko bugas? Gason mo sila. Pag kuha na bala sa kutob sa aming kinahanglanon, mga kape, kalamay, ano na da. Tiyan mo ni. Jutay kaayo lang to Nagtuhaw. Jutay lang gid nga. Oo. Tason na. Amat-amat. Nag-amat-amat. Yay! Mayigid. Sa amon to, sa lugar namon to, may harap mga kami to, mini, amo man nga sari-sari store. Tinamigid na mating kay nakasugod ka, no? Kay namat-amat na blessing ni Lord, no? Ngala ang apo ko nga, kuno din ko nagkuha kwarta. Yan ko ay blessing na sige mo. Wow, praise the Lord. Hindi mo na mabiyaan, balay mo na Ay mo ko obra. Balay, hindi mo mabiyaan, balay mo. Kung gusto magkatub ko sa oma ginabiyaan ko manang ne. Patayan na po ko nila kung maabre na bitana. Katong na sila di makal ay masal. Hindi kada kagawan nagapangakan. Sila man nagkatuli sa akon nga maghatag. Bakal mo dahil. Akong di support ba daw 4. Kumusta ka na diri? Ari man, okay lang. Ginlutuan mo kami sang suman? Wala. Pagkan ko palungan ka. Nagkamuli. Pero wala na yung mahalal sa Diyos, ha? Wala. Balik enjoy ka lang yung luto. Ya kada November 1 sang suman. Ano man nga ang iba nagaluto. Ikaw dapat maluto ka mo. Ako nagkaon nun eh. Ang magili. So, ma-enjoy kami gini isang imo nga suman. Paano ka magluto sa suman? Ginalakta naman sa mga special nga ingredients. Wala naman. Kuan na na. Gastama na kalamay nga ng muscovado. Oo. I-mix lang sa kalamay nga natural ng kalamay. Kung nalagay parang magluto sa suman na o ginalana gibala na gipaguwa ba ang diyan na natika. Okay. Kay kumapanos man na siya kung hindi na siya kuan lutoon gid ang iya nga kuan gapa. Magili. Ikaw man nag-obras ng ibos? Delia nagobra. Ati mayo man. So, salamat gid sa imong generosity sa pag-share sang suman. Kung makakaon ka ni suman ko, no, mangin Superman ka. Ay, dugangan pa ka tinapay. Alright, salamat. Beautiful scenery here and now.
beautiful mountain of the Lord. Thank you. Wow. Kape ah. Mainit, mainit. Amo na siyang sis ang kuan ang herbal coffee mo. Yes. Wow. Di mga ngapitan na mi. Ano, malakat na ito mga kape. May resistance. So shall we have a cup of coffee? Oh, may ready na, may ininit. Tapos kita mo, di na sila nag-go kayo. Kami yung na kami tayo, no? Kaya ito kaginadogin kurog-kurog. Gigo sang tumbo na mo ni Cecil ko mapungkok wanay. Oh, Oo. Kinanglan makakaon kita na kay... We once again visit this place for the sake of revisiting this place. So the most important thing is that we can inhale once again the fresh, unadulterated air here. And of course to drink another round of fresh mineral water. So let's just enjoy this journey, you know. Sino na Carbo? Sino ngalan ang tiya? Tinday pa lang na eh. Pabling? Okay. May cellphone ka na? Wala. Good man. Kasi na yung karbaw ya. Hoy, huwag ka na mulang. Ako na ito ni Upiaan. Damo ko daw mo. So, right now we're here revisiting the place. Who would have thought I was here last year? That was December, and it's almost a year now that I revisit this place. And to our gladness, we were all well accommodated, and well, people around here are very hospitable. They made us always surprised and amazed of what they are doing and what they did for all of us here. Subong, comparison ng nagligad tuig Sa ang alagyan diri. bro mayo subong. Nga. Kaya naka-bulldoze daw na bulldoze na strapan dalat. Mm. Ang dream na ni wayo. Oo. Kaya ang balila. Budlay. Hindi magikuno budlay po. Yawat pang hilamon hindi maglutap. Oo. Sakto man. Andito lang pinakabudlay ang kanila ho. Yan dito din ho gano. Okay. So ang akon nga maging pangtanong ng mga kahoy nilagko na. Ara bro. Ang iban patay sa trabaho. Kuang naman to si Ma'am Jo. Oo. Yan ni nadok na trabaho. Dungol si Madok. Dungol be. Ginapahungod ya harap paharap. Dalawig gidya. Oo. Balan. Kapila ko na ang bala niya di pagluwikan, halawig nga po tigin. Iport na to naman jo. Di makatututan sa aton kwan fish pond. Andre. Oo. Buwa. Mamasyal ta. Magbutangan barbwire nga kwan at least di na makakatuan sang karbaw. Hindi na kay may kudal na sa mo. Tapos Okay. mabutangan pertahan diri ho sa may lapit tarog. Oo. Pwede makakandaduhan. Okay. Kay di na makakatuan sang karbaw. Hindi na. Hindi na sa kaagi. Kay kanugon sa mga gintanom ta nga mga kahoy. Oo, mo ang tong blackberry nga. Oo, kanugon to. Plamungan na tani ito. King-kaon? Wala gin sabud-saburan niya. Ay, sutil. Patay gid na sa kay mauyog na sa mo. Hmm. Di, hambalan ko sa. Isa do. May rektar ka mambala tanto mong hambal, di mo mamati gyapon. Oo. Ati, bayda. Kung na to Ma'am Jo ka. Sige, unta lang yung tanom gyapon ah. Kasi na dil nga buhay na tani na munga na.
Gani. Buhi. Ba, tanong ko naman balik. Kaya, Sugod naman sa uno eh. so good. Naman Kila. din. Oh, Hasta mo lang kasi sa pao. oo, at least di bala kitid na di sang na. O gamay na di. Kitid na di. Budlay Subo pa. naglapad no. Mga din At least hindi na tayawan sa mag-agi. Damo na di bato sang last time mo, no? Lag ko ba to? Pinang haboy na sa buhok. Okay, good. Ginawa na nila. Prepare ye the way of the Lord. Ito namin, no? Pang! Uy! Hindi ta kalakat! Ara sila o saka! Hello! Kamusta? Kalakan di mo? Di na yun mo nga, kuan? O to Okay. sa piyak? Sa... Mo nga isa lang ka sulog. Dua ka mo nga isa ka sulog, pwede na. Di lagi na bakal. Mabakal kami sa inyo eh. Siyempre para may manit ko. Tahom Jack, lapad na ding dalan. May pistol di dalan. Ganang dalan. Da krabaw ganyan. Halos hindi makagi kay tika siot. Subong may bigwa na eh. Na ano sila guro, kaya sila makabisita nga dan si Cheska diti. Kaya na hawanan na di. Kay kuan gito ya pastor ning ana eleksyon ti simpre mahatagid sila ako sa tao kay eleksyon mo. Pabor. Oh, pabor. Ano ba baton lag ko ito ng Mineral water here. Oy, wala to lapis pan? Wala to lapis pan? Atong fish pan pa. Let's see. So we're going to a natural environment. How do you call it? Kind of fish pond. It's not that kind of fish pond that's cemented, but the fish or tilapia, they have to inhabitate what's natural and what is supposed to be their habitat, the natural habitat. And so we'll be seeing there the no condemnation, it is therefore now. No condemnation in my heart. Arang balay na arang payag na mo. Mama. Jesus is given to me, or Yahusha is given to me. No one could ever destroy. Yahusha is given to me, and no one could ever destroy. Wato baboday. Like a sunflower that follows every morning in the sun. So I turn toward you Mga manok pa rin. to follow you, Abba. A simplicity, humility I follow. Like a sunflower that follows every moment in the sun. So I turn toward you Ang gusto niya sa kanin. to follow you, Abba. So this is now the entrance to the fish pond. Water stream here that serves as the supply of water for the fish pond. Serves as supply of water here. And now we're nearing it. So this is the
Virgin fish pond. Naturalized. Not cemented. So, okay, you have to feed. Kay buburo. Ito dayo. Kay buburo. Ang gagmayo. Salakan. Tawag natin gagmayo. Ay, may aga. Nakaanot mo naman? Mau! Tahong din o, tahong. Wow. So the water from top of the mountain is streaming down here. Streaming down. And because of that, bamboo pipes serving as the passageway for the water to pass by. And we are currently here. Okay. So, Fish, gali oh. yeah. Sige lang, okay lang ko. So, diin to siling mo nga ari sila. Oh, okay. May aga. Nandito ako na sa pispan. Ato ho? Oh. So. Oo. Dito sila nagkanto? Dito sila mang? Ito ulan? Lagi ko pero ba ulan? Okay, dito sila ka na. Nagato wala mo yo? Yo kita ka mo. Ari lagi sila turno. Lubo? Apa sila siro? Okay. Wow. They're moving, right? Going up to the surface. Towards the surface. Just to eat the fish cracker. Fish. The feeds for the fish. Natural habitat for tilapia fish. May tangkong sa siso. So, because of the tangkong or kangkong, it oxidizes. It gives oxygen to the water. This is the forest. The forest is for rest. Yes. For Rest. Wow. is for rest. Hindi kita ma-rest. Muna saan ka matandaan? Maraan sa Exodus. Yes, so Ganito yung nila na ano mo. Why nila na bato-bato. Bala? she is the habitation. On the top of the world I'm looking down on creation, and the only explanation I can find it's the love that I found all right. Amo na siya? Oh my. Pwede na sa matcha? Oo. Ano ngalan sini?
I'm around to sing sa higadsi ng bukid may isa katuburan. Joanne wants to have an update of this. So this is it. Sa dakunag, sa bato, no? Sa bato nagailig ang matinaw nga tubig. Yeah, di ko na. Kapti lang. Naka-play na. So I need to, to sip fresh mineral water from this tuberon. Seven. Sipping water 7 times. Oh. Huh? Huh? Okay. Ladies and gentlemen, we are currently here at one of the falls in this area. This is what we call Piñata Falls 1, but there's another one, Piñata Falls 2 at the other side. It's a bigger falls, but this definitely is the first falls here. So hopefully that you enjoy, or you also enjoy watching. Hopefully you are currently enjoying watching. I have 2 guavas. Hey boy, 2 guavas. Well, now my wife is enjoying the Creator's beautiful, amazing and wonderful riverbank with falls. So here she is, enjoying the water, the fresh water coming from that falls, streams of water, and seems everybody is enjoying. So come on, let's also enjoy and take a quick snapshot of what's going on here.